Andito ko ngayon sa bukid kung saan naghahagilap ng signal. Ang hirap dun sa lugar namin. Yun o. Doon kami nakawaray. Ito yung papunta ng yung daan na yan. Papuntang proper yung pinakabayan. Tawag sa amin Bungto. Doon. Kabukiran to dito sa amin, nakawaray. Hirap ng signal. Dito ako sa bukid. Maghanap ako ng signal. Medyo ano ngayon dito. Ganda panahon. Maya maya ulan na naman to kasi laging ulan dito. Tigil. Hirap dito. Di ako mabuhay dito pag walang signal. Dumadaan na motor, mga nyugan sa ilalim ng nyugan. Ako na ragan, patay. May nagpapasignal doon, mga tao, dumadaan na motor. Mga kawaray, yung buhay namin dito sa probinsya mahirap lang pero masaya naman. Hirap ng hanap buhay dito. Ano ngayon dito? Taniman ng palay. Taniman ng palay. Mga bukid na yan, may mga bahay yan dyan. Ayan. Pagbaba niyan dyan, may bahay na yan dyan. Suportahan nyo na lang yung vlog ko. Sana. Salamat. A few moments later. Tayo sa para makasignal. Lalayo pa. Hirap makawaray. Gusto ko nang bumalik sa Maynila. Side. Ayos. Maray. Punta tayo dyan sa Pasigutan, Bulacan. Yan mga kawaray ang tawag namin ng pinaka bayan doon. Pag-upload ng videos sana malakas. Subscribe sa channel ng Pakaray. So ang palit grabe putik. Alright. Grabe putik. Ay, salamat. Yan. Dito na tayo. Wala na kasi. Grabe
Dito na tayo.